everyone, it's me, Janice Pallarca. Welcome back to my channel. Meron akong part 1 upload video kung paano makakapag-sign up as a seller sa Shopee and kung paano ka makakapag-upload ng iyong paninda o ng iyong produkto sa Shopee and kung magkakabenta ka, paano mo ito ma-withdraw. So, nandito yan sa link na to. And for today's video, ito yung magiging part 2 sa mga ka-Shopee seller ko, sa mga nagbabalak na maging seller ng Shopee o kaya sa mga curious dyan kung paano nagpapaschedule ng shipment o ng delivery sa inyong mga buyers, saan ito makikita, and kung may for delivery ka na, paano mo naman babalutin yung iyong parcel. Ang parcel, ito yung mga ordered items ng iyong buyer. So, saan mo ito ibabalot? Of course, sa mga authorized courier lang na inassign sa iyo ni Shopee. Dapat ang gagamitin mo pambalot is yung plastic lang o pouches lang ni courier na naka-assign sa iyo. So, paano mo ito makukuha? Libre ba ito? So, sa akin, papakita ko sa inyo, meron akong J8, meron akong JNT plastic, so big pouches ito. And meron din akong Gogo, ayan. Sila yung mga courier ko. So, malalaking plastic sa akin dahil bedsheets yung paninda ko. And kung meron ka ng order at meron ka ng pouches, kailangan mo siyang dikitan ng airway bill. So, dito yon usually nakikita, yung idinidikit dito, airway bill ang tawag doon. So, paano mo ito makikita? Saan mo ito makikita? And para saan ang airway bill? Ito yung exact location ng buyer mo kung saan ito i-deliver ng yung courier and yung exact location din ng seller kung saan ka naman pupuntahan para pick upin ng courier mo yung mga parcel. So, lahat yan isi-share ko sa inyo. If you wanna know how, just keep on watching! So, paano mo malalaman kung may order ka na sa Shopee? Don't worry, nagno-notify naman si Shopee kapag meron ka ng for delivery o kung may nag-order na sa'yo. But first, congrats sa'yo dahil naka-receive ka na ng iyong order. Ayan. So, ganito lang yun guys. Pupunta lang tayo sa Shopee account ninyo. So, press niyo yung me. Then, dun sa Shopee shop ninyo, my shop, click niyo yun. Then, bubungat na kaagad sa inyo yung box na to. Tapos, meron siyang number. So, yung number na yun, kung ilan yung buyer mo. So, click natin yan. So, ganyan lang siya kabilis. And, makikita nyo na kaagad yung mga nag-order sa'yo. Ayan. So, ngayon, punta naman tayo kung paano mag-schedule ng shipment. So, click tayo ng nag-order sa atin. Tapos, schedule natin for shipment. So, pili lang tayo ng days na pwede natin ipadala yung available natin na araw na mapapaship natin yung items. Unahin natin gumawa ng shipment schedule dito sa ating My Shop button. Click yung to ship na box. Meron tayong isang order na ipapaship sa ating courier. Click natin arrange pickup button. Then pili tayo ng date na binigay ni Shopee. So click natin yung pickup date. On hand ko na yung item kaya ipapaship ko na to kaagad. So, ito yung napili kong date. And successful, i-open natin to later sa ating Shopee seller account para i-print ang ating airway bill. Dito sa notification button, once i-open natin yan under seller updates and order update, pwede rin tayo makapagpa-schedule ng shipment sa ating courier. So, ito yung umorder sa atin na nag-confirm for COD. Dalawa yung order nating bedsheet, kaya ipapaschedule na natin to. Hindi ko kaagad to in-schedule before dahil hindi ko pa hawak yung item. Now na dumating na yung bedsheets, pwede na natin tong i-arrange ng pick-up or shipment sa ating courier. So, iba yung itsura niya, pero ganun din naman. Andito rin naman yung mga dates na pwede nating piliin o i-select. Then, press confirm. So, ito yung ating order ID. Hindi pa yun ang ating airway bill. So, next, ito namang isang umorder sa atin. Schedule natin ang pickup. So, pili ulit tayo ng pickup dates. So, madami yan. So, available na sa akin yung item, kaya ito ng date yung napili ko. So, successful. Ito yung ating order ID na ipiprint nating airway bill mamaya sa seller Shopee Center natin.
Again, pwede tayo mag-arrange shipment schedule sa Shopee Seller Center account natin or dun sa dalawa nating option ginawa, yung may notification button and sa My Shop button na may box. So, kahit alin diyan sa tatlo, makakapag-arrange shipment tayo. Okay na, meron na tayong schedule for shipment. Number 2, sa pouches, at first order mo ito, don't worry, pwede kang humingi sa mga kuya rider, meron sila laging bitbit na mga pouches. So, pwede ka sa kanilang humingi. Kung maramihan naman yung for delivery, pwede kang mag-text na ahead sa delivery rider mo na meron kang ganitong items na yung ilang piraso ang kailangan mo. Or kung hindi naman kaya, is pwede kayong pumunta sa mga near location ng branches ng inyong mga courier. So, don't worry, wala itong bayad at libre-libre. So, nakapag-schedule ka na ng shipment mo para sa buyer mo and nakakuha ka na rin ng pouches mo, yung ating pangatlo is didikitan mo na yung pouches mo ng airway bill. So, saan mo makukuha yung airway bill? Paano mo ito ipiprint? Yung airway bill is usually nakikita siya dito. Ito yung idinidikit dito. Ayan. So, tinatanggal yan. Tapos, idinidikit siya dito. Ang airway bill, dun makikita ang exact location ng ating buyer and exact location din ng seller kung saan tayo pupuntahan ng courier para ma-pick up ang ating mga parcel. Ang parcel, ito yung mga ordered items ng ating buyer. Okay, now gawin naman natin ang ating airway bill kung paano natin siya ipiprint. Punta lang tayo sa ating Shopee Seller Center account and log in tayo then sa order items. First, log in to our Seller Center account. Since nakapag-schedule na tayo ng shipment, pwede na tayo mag-open sa any button ng My Order or sa My Shipment button. Then, ito na yon yung print waybill. Ready for printing na ang ating waybill. Click natin yan. Click the button, print the document, then download. Ito na yon, ready for printing na. Then, balik tayo sa ating homepage. Dito sa My Reports, makikita ko ilang beses tayo nakapag-download. Click View Pickup Details kung meron pa tayong gustong i-edit sa schedule ng shipment natin. Then, press or click Confirm button once okay na. And sa maramihan na items na nakaschedule for shipment, click this button Export File para hindi na tayo mag-isa-isa ng download ng waybill. For security purposes, gagamitan natin siya ng thin cardboard, especially sa mga liquid items, and para hindi rin ma-deform ang box. Of course, ayaw natin masira sa ating mga buyers, kaya isi-secure natin mabuti ang ating mga delivery items. Kung wala tayong available na thin cardboard, pwede din naman natin doblehin na lang ang ating bubble wrap.
ginagawa ko sa computer, then saka ko siya print. Ang gamit kong printer is Epson printer. Pero kung meron kayong mas magandang printer, at yung tinatawag na thermal printer, inkless printer, and waybill printer na available lahat sa Shopee, mas okay na okay yung gamitin. Pero kung ano available naman sa inyo is walang problema yon. Kung kahit makiprint kayo sa mga computer shop is pwede ninyo yung gawin. So, madali lang. Pagka-download nyo is ready for print na siya. Nasa sa inyo kung i-edit nyo pa siya. Pero sa akin kasi is ini-edit ko yung size niya. And be sure lang guys na visible yung mga information sa waybill. Mahalaga yon. And of course, following the guidelines of Shopee. So, makikita natin yung guidelines ni Shopee dito. So, basahin lang natin siya. Andyan yung mga shipment guidelines, how to pack your parcels. So, andyan lahat yan. Makikita natin yung guidelines ni Shopee dito and also sa notifications. So, make it a habit to read Shopee updates also para lagi tayong updated sa mga other guidelines ni Shopee. lang guys, sana nakapag-share kami sa inyo. And sa mga new viewers ko, sa mga new viewers namin, please subscribe. Click the notification button para lagi kayo updated sa mga new uploads namin. And if you find this video helpful, don't forget to like. So see you next time. Thank you for watching. Bye!